Sap. Parang ako nag-wish buhay ko. What is this pushcart doing in the house? What the Natay new batch of flowers. Pero nung ko sa una, every Sunday mag-church, nanay mga mamaligya of flowers sa gawas. Magpapalit ko sa akong mama. 1-2 stems lang. Ako na ibutang sa vase, din ako na ibutang sa akong kwarto. Wala lang, siya na kayong feeling. Hindi ko sure. I mean, nice ang flowers, pero ang akong arrangement, ambot lang. Jara! Oops, tama na. Wait lang. Pero may salt. It's gotta be salt. Salamat. Kami naman tayo dyan. Si James. Parang siyang old house. You're careless, you're careless. Ano si James? So, magkano ang bill ni na James Way? So, how was the experience? It was very enlightening and I felt the colors coming out of me. Okay na.